Hi mga kanegosyo! Welcome back sa channel kung saan matututo kayo kung paano kumita online. So sa video na ito, ituturo ko sa inyo step by step kung paano mag-dropshipping gamit ang Shopee. So kahit wala kang puhunan, kahit baguhan ka pa lang, kung gusto mong kumita habang nasa bahay lang, tapusin mo ang video na to dahil ibabahagi ko lahat mula setup hanggang delivery. So tara simulan na natin. So bago tayo magsimula, ano nga ba ang dropshipping? So, ang dropshipping ay isang business model kung saan hindi mo kailangan bumili ng stocks o mag-imbak ng produkto. So, kapag may umorder sa Shopee store mo, saka mo lang bibilhin ang produkto galing sa supplier mo. Tapos sila na ang bahalang magpadala direkta sa customer mo. So, bali ikaw ang taga-benta, sila ang taga-ship. Pero ang kita, sa iyo mapupunta ang markup or ang tubo. So, syempre, ang pros ng dropshipping dito ay walang malaking puhunan. Pwede kahit estudyante o full-time ka, and then maraming suppliers online. Pero syempre, meron ring cons, which is shipping delays, pero depende ito sa supplier. So, paano nga ba maghanda? So, sinikita nyo dito. Punta lang kayo sa seller.shopee.ph, then mag-sign up gamit ang email o phone number. Then, i-verify ang iyong identify or i-verify ang iyong identity. And then, sa product supplier, pwede kang gumamit ng mga platform gaya ng Dropify, WeDropShip.ph, or Alibaba or AliExpress kung okay sa iyo ang mas mahabang shipping. And then, hanapin ng mga supplier na may cash on delivery, tracking number, at mabilis na shipping. And ang payment method dito ay Shopee wallet or bank account para matanggap mo ang bayad. And of course, business mindset. Dapat handa kang mag-market at mag-handle ng customers mo. So, sa pag-set up ng iyong Shopee store, mag-login ka lamang sa iyong Shopee Seller Center and then i-set up ang store info. So, dito, maglalagay ka ng pangalan ng shop and then make it catchy, guys. And then, a profile picture and a banner. Mag-upload ka rin ng product. So, gamitin ang info galing sa supplier. So, for example, to this one. And then, wag mo kalimutan na ilagay ang presyo. Lagyan mo ng markup para may tubo ka. So, dito, mag-a-upload ka lang ng picture ng iyong product and maaari ka rin mag-upload ng video. So, para mas ma-impress ang iyong mga buyer. And, kukuha ka lang ng mga picture galing din sa supplier mo. You just need to save it and then upload it to your Shopee. And then, pwede mo ring i-copy lang ang title and then i-paste mo lang sa iyong Shopee. So, you can use here a copy-paste. So, sa nakikita nyo, ito yung product name. And then, sa baba niyan guys, makikita nyo yung category. And then, make sure guys na maglagay ng maayos na product description, size chart, at high quality photos. Napaka-importante nito guys dahil dito magbabase ang mga buyers nyo. Dito, sa product description, pwede mo lang i-copy ang description ng iyong product galing sa supplier mo. So, for example, is dito hanapin mo lamang ang description and then i-copy and then paste it. So, ito guys. So, sa pag-setup ng shipping guys, kung local drop shipping, i-enable mo lamang ang GNT and the Ninja van. So, kung international supplier naman, ilagay ang estimated shipping time. So, ang tip ko dito guys is huwag kalimutan ayusin ang chat auto-reply mo. Importante ang good customer service guys. So, makikita mo rin dito ang sales information. So, pwede kang maglagay ng variations at of course, huwag mo kalimutan ang presyo. And then, stock. And then, pwede ring wholesale ba ito? So, sa specification, importante na maglagay ka ng brand or
ang warranty duration. So, hanapin mo lamang ito sa supplier mo. So, saan nakikita nyo dito? Dito makikita ang mga attributes niya. So, paano ka kikita dito guys? So, halimbawa, ang bili mo sa supplier ay 150 pesos. So, pag ibebenta mo sa Shopee ng 250 pesos, and then ang Shopee fee ay halimbawa 15 pesos. So, bali ang kita mo ay 85 pesos per item. Ngayon, kung makakabenta ka ng 10 items per day, ang 85 pesos mo, magiging 850 per day. And then, ang 850 per day mo, for example, is equal to 1 month, may possible income ka na 25,500. So, ano nga ba ang sekreto nito? Dapat, maganda ang product listing, consistent ka sa pag-market, and ang napaka-importante dito guys, ay maayos ang customer support. So, paano mag-market? So, para dumami ang orders mo, maaari mong gawin ang Shopee ads. So, kahit 50 pesos lang, pwede ka na mag-ads. And then, social media marketing, maaari kang gumawa ng FB page, TikTok, at Instagram. And then, the product reviews. Manghingi ka ng reviews sa customers mo. Napaka-importante nito guys. And then, ang last one na napakasikat ay ang live streaming. So, kapag active ang store mo, ang Shopee mismo ang magpo-promote. So, ang pro tip dito, mag-post ka sa mga Shopee groups at FB Marketplace, pero wag mag-spam ha. So, of course, mga pag-iingat, pumili ka ng reliable na supplier, may feedback, or mabilis ba ito mag-ship. Wag magbenta ng bawal sa Shopee, tulad ng fake items or restricted products. And, i-manage mo rin ang delivery times para hindi ka ereklamo. And of course, mag-set ka ng clear return refund policy. So, ang goal ay maging long-term dropshipper, hindi yung pansamantala lang. So, ayan na mga kanegosyo, sana marami kayong natutunan sa video na to tungkol sa Shopee dropshipping. Kung may tanong ka, i-comment lang sa baba at sasagutin ko. At kung gusto mo pa ng tutorials na tulad ito, huwag kalimutan mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. So, tandaan sa tamang sipag at diskarte, kikita ka sa Shopee dropshipping. Kita-kits sa next video.